Yan o, sarap. Isang magandang araw sa inyo mga kabuslog. Ngayon ay meron na naman tayo panibagong mukbangan mga kabuslog. At napaka-espesyal na naman po ng ating mukbangan dahil meron tayong ka-online collaboration. At kung sino siya mga kabuslog, ito po ang kanyang pasample ng masarap na kinakain. Ma'am Liza, pasok! At ayun na nga mga kabuslog, nakita nyo na yung short video clip ni Ma'am Liza. Ayan, napakasarap po ng mga kinakain ito ni Ma'am Liza. Ayan, di po kayo magsisisi at napakasarap po ng mga kinakain ito. Ayan, sa mga kabuslog po dyan, huwag po natin kakalimutan, puntahan po natin si Ma'am Liza after ng aking premiere. Ayan, at sa mga viewers naman po ni Ma'am Liza, puntahan nyo rin po ako after ng premiere ni Ma'am Liza. Ayan, at sisimula na po tayo magmukbang. Ayan. At magdadasal po muna tayo. At ayan mga kabuslog, na-bless na natin yung ating pagkain, no? At ang ating palang imumukbang ay ayan, kitang-kita nyo ng putok batok. Ayan, grabe. Meron tayo ditong balut, ayan dyan sa tapos merong sa ilalim yan may pino. Tapos ito, meron tayo dito, ito yung chicharon bulaklak natin. Ayan. Tapos sa dessert natin ay ito, meron tayong mangga. Ayan, andito lang sa likod. At ang ating drinks, C2. Yan. Salin na muna natin itong inumin natin. Inom muna tayo mga kabuslog. Cheers! Ay, sarap. Aba muna natin yung mangga. Yan. At ayan mga kabuslog. Simulan na natin to. Tirahin pa ng iba. Yan. Unang subo po. Para po kay Ma'am Liza at sa ating lahat na nandyan sa aking premiere. First bite. Sarap niya ito. Yan o. Sarap. Medyo malutong pa rin, kahit kanina pa natin ito niluto. Ngayon, baba na po natin, no? Yan. Harap mga kabuslog. Siya nga pala guys, meron tayo sa likod pala, turmeric rice. Kaya po medyo malilaw, ayan. Ngayon itong balot.
Panalo. Ang ahang, grabe. Sobrang ahang. Nilambot ng gitna. Sarap. So nga pala mga kabuslog, si Ma'am Liza po pala ay taga Pampanga. Ayan. Sa mga taga Pampanga po dyan, mga kabali ni Ma'am Liza, ayan, mga tamo po. Harap. Harap. Binaba ko na mga kabuslog, no?
At mga kabuslog, si Ma'am Liza pala, meron po pala siyang dalawang anak, ayan. At si Ma'am Liza po, mga kabuslog, sobrang bait po niyan talaga. Yan, di po kayo magsisisi. Puntahan po natin si Ma'am Liza after ng aking premiere. Ay, nagugus pala ako ng kamay kanina. Nakalimutan kong sabihin. Sarap. Sarap. Manalo mga kabuslog. Nanalo.
Naubos na yung kanin natin mga kabuslog. Ang sarap. Grabe. Mga kabuslog, kukuha lang po ako ng inumin, no? Babalikan ko kayo. Ayan mga kabuslog, nakakuha na tayo ng inumin. Ayan. At gusto ng ating cameraman, no? Ayan, ibigay natin to. Ayan, natatakam daw siya eh. Ayan. At magla-last bites na tayo. Ayan, dahil marami pa tayo dito, no? Sarap. Yan, tatabi na po natin to. Ayan, busog na po ako. 2 kilo po yung mahigit. 2.5 kilos po yan na Chicharon Bulaklak. Napakarami po. Sobrang busog na ako mga kabuslog. Last bite po. Para po sa inyong lahat na nandyan sa aking premiere at para po sa aking ka-online collaboration. Last bite. Tigas nun ah. In-share natin mga kabuslog. Off cam muna lang siya kakain kasi sobrang haba na naman ng video natin. Ayan, at sa susunod na video na lang po tayo magsha-shoutout ng lahatan uli. At ayun na nga mga kabuslog, busog na naman ng inyong kabuslog. Ayan, sobrang dami na naman natin nakain. Na Chicharon Bulaklak, tsaka balut. Ayan, grabe. 2.5 kilos na Chicharon Bulaklak yun, sobrang dami. Kaya hindi ko na nakayang ubusin lahat. May tinabi tayo. Huwag kayong mag-alala dahil kakainin ko yan mamaya. Ayan. Ayan. Mga kabuslog, huwag po natin kakalimutan.
si Ma'am Shi Liza. Ayan, puntahan po natin siya after ng aking premiere. Ayan, di po kayo magsisisi. Ayan, napakasarap po ng mga kinakain ito. Ayan, yung last pag di ko ang last ko atang napanood, yung kunchinilyo, napakasarap nun. Yun yung Putok Batok na mukbang ni Ma'am Shi Liza, isang buong baboy, ayan, na kunchinilyo, napakasarap mga kabuslog. Ayan. Grabe, kaya puntahan po natin si Ma'am Shi Liza. Ilalagay ko po ang kanyang link sa aking description box diyan sa baba. Ayan. At i-ring na rin po natin ang kanyang bell button mga kabuslog. Ayan. Para ma-notify po tayo kada video na i-upload niya. Ayan, mga kabuslog. Muli po, Ma'am Shi Liza, mga kabuslog, wag po natin kakalimutan. Subscribe na po natin siya, i-subscribe po natin. Ayan. At mga kabuslog, hanggang dito na lang po ang ating mukbangan. Ayan, wala po muna tayong shoutout, no? Dahil sobrang haba na naman ang video natin. Ayan. At hanggang dito na lang mga kabuslog ang ating mukbangan. Ayan. At kung nagustuhan nyo po ang ating mukbangan mga kabuslog, huwag nyo pong kakalimutan mag-like, comment, share, and subscribe. And i-ring na rin po natin ang aking bell button para ma-notify po tayo kada video na i-upload ko. Yun lang po. Maraming salamat. Ingat and God bless. Peace out. At siya nga pala mga kabuslog, ayan, may pahabol. Nakalimutan ko pala, ayan. Ipapash po pala sa screen yung aking mga channel members. Ayan po sila, ayan. May mga channel din po sila, supportahan po natin mga kabuslog. Subscribe po natin at nasa description box ko din po sila mga kabuslog, ayan. Supportahan po natin ang aking mga channel members. Ayun lang po. Peace out.